What's up mga ka-original at Vince Jet Original? Welcome back to my YouTube channel. If kung hindi pa ka nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na, Vince Jet Original. For today's video mga ka-original, so tutulungan natin na magluluto ng palitaw ng tatay ko. So ang tagal na po itong video na hindi ko na edit, so ngayon ipapakita ko ninyo kung paano magluto ng palitaw. Okay, panoorin natin ang video na to. Yabuno na ron. Isipti anak. Nagana. Malimaan ba? Tulungan ba? Oh. Hindi na mabaw. Malipat mo gano'n. Malipat mo gano'n. Ihat ninyo. Kumapalit ka. Nungguin ya. Gunis duhote. Nakagamay. Oleh bilas kita itu. 10 liter gini bigyan.
Plan. Ano? Nakot kayo mo plan na, Noy? Nungguin yan. Nako na ito. Talo ka na. Kasi kayo mo? Luto na din. Ayun, doble. Paksit mo na din. Masuro ya diyan. Ngambil mungkin sih palit ko. Palit ko. Palit ko bu. Pag hinay ha, kaya makuha na, dahil mo sa Ulo, luto na din. Tay palit ko tulong ko bu tay. Bagani. Ang namin kwarta. Ang blessing ko niya. Oh, nabata. Hindi maglaban yun. Paghamo ulang kuya lito pulito. Nga, pagbudi ko sa tulong sa imuhang palit. Ay. Pasok sa kuha na. Di alis na. Nungguin yan. Dito ako na ako rin. Hindi ko ito sa school. May video. Pero tingnan sa sila tayo. Yung palitan sa pari ah. Kami yung adto. Kami rin mga adto. Tabi mo di rasti. Kami lagi menuroy. Kaya sa mga. Cinco. Kawan? Kawan sa? May balik.
So what's up mga ka-original, I'm back. So sana na panood nyo na aking video na nagluluto kami ng palitaw. So sa gusto magpa-shoutout sa nag-comment sa previous na ko na vlog katong 3110 tripod, dapat i-shoutout po na to sila. Okay, shoutout kay Rex Orange. So ang tinuod niya na pangan kay Rafi ni siya. So ni ana siya na what's out. Okay, last meet ko ni siya sa una mga ka-original. Sunod si Kati Maloloyon. Sabi niya ako Kati guwapa. So classmate ko na siya pag grade 9. So sunod si Jidsai. What's out migo? Sige, what's out. So sa sunod si James Makilan. What's out dong? Yeah, what's out dong. Sunod Teresa Abukay. Shout out man. Yeah, break it down yo. Sunod si CRR Rosel Ranili. Sabi niya po na learn to focus when speaking. Murag gikaon nimo ang words tungod sa kapaspas mustorya hinahinaya para masabtan. So pag comment niya na sabi niya na learn to focus daw, pag comment niya wala akong masabi. So niana ako na sunod maoran jud akong ka-istorya sa akong fan sa Bisaya. Yung tawag niya dito, ang tawag naman niya kay Titi o na sa Tagalog Tito. So sige, diril lang ko to batong pag video. Okay, so once again, sa wala pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na Vince Jetro Original ug paki-click ang subscribe button para lagi kayong update sa mga bago kong video. Okay, see you by next vlog. Bye bye.